What's up mga chongs? Welcome to my new vlog. So ngayong araw na ito mga chongs ay gagawa muna ako ng isang reaction video patungkol dun sa 4 na OFW na nagtrabaho sa Singapore. Nung video nila na kumalat na hindi maganda sa mga kabataan, no? Sa ibang pamilya na makita yung video na yun. So ayon sa aking mga pagsaliksik mga chongs, ay yung 4 na ano may tawag doon? Four brown sister. 4 brown besties ay pupunta daw sila kang Rapi Tulfo para magsumbong na kung sino man yung nagpakalat ng kanilang video. So sa reaksyon ko naman yun sa kanila mga chongs, yung mga pinagagawa nila hindi naman talaga kaanyaya yung mga ginawa nila. Hindi naman talaga na maganda yung tingnan yung mga pinagagawa nila, no? Kasi mga magulang na sila no? Na masama yung tingnan sa kanilang pamilya, sa kanilang mga anak, no, na pinapakain mo yung anak mo sa maruming paraan. So kung isipin nyo nga mga chongs, yung ibang pamilya, yung ibang ina nangangalakal, naghahanap ng basura sa basurahan para lang mapakain yung anak, no? Na hindi sila gagawa ng marumi para lang mapakain silang mga anak. No, isipin niyo mga chongs, kung nagawa ka ng iba, hindi niyo ba magawa na sa malinis na paraan? So yan mga chongs, no? Kasi tayo dapat yung maging ehemplo ng ating mga anak, no? Makikita natin yung dapat natin gawin. Hindi yung papasok ka sa isang paraan para mapadali yung pera. Hindi mga chongs, hindi naman talaga maganda tingnan yung mga chongs. Pumapasok ka sa mga ganyan kasi isa kang mangulang, no? Parang kung titingnan nyo sa mga video, kung titingnan nyo sa video mga chongs, ay talagang nag-i-enjoy pa talaga sila sa kanilang mga ginagawa. So meron nagsasabi mga chongs na hindi daw dapat natin sila i-judge. So kasi hindi naman tayo lahat malinis, hindi tayo lahat perfecto, no? Pero sa akin naman mga chongs, kung gawa ka ng isang bagay na ikakasira ng buhay mo, unang idama yung pamilya at yung mga anak mo. Kasi yung video is kalat na no? Nakikita na yun ng mga anak nila, ng mga pamilya nila. So ano na lang masasabi ng mga kaklase ng mga anak nila, no? Ng mga kapitbahay nyo, no? Parang hindi na maganda tingnan na yung tingnan nyo ay gumagawa ng hindi maganda, no? Pinapakain sa hindi maganda, pinapakain sa marumi na paraan. So yan mga chongs ay hindi naman talaga dapat yan na ginawa nila. Kasi yes, lahat tayo ay hindi perfecto, no? Nagkakamali din. Pero sana isipin natin kung ikakabuti ba to ang ating pamilya. So para sa akin mga chongs ay yung mga pinagawa nila ay lesson learned na yun, ay para naman sa susunod ay hindi sila gumawa ng mga ganun. Kasi hindi talaga maganda talaga yung mga chongs. So abangan lang natin mga chongs yung kanilang pagpapatulfo kang si Rafi. So yan mga chongs, abangan lang natin. Ayun mga chongs, maraming salamat sa iyo. And before pa kayo alis mga chongs, please don't forget to subscribe my channel and i-click na lang yung bell button para maging updated kayo sa aking mga next video na aking i-upload dito sa aking YouTube channel. So yan mga chongs, maraming salamat po and have a nice day and God bless you all.